Kasi naman eh. Nakakainis naman to. Totoo na yan. Nakakainis naman eh. Ganda-ganda kanina eh. Ano yung aming ano? Skandaloso. Eh? Nakakainis naman to. December 2. May baso! Baso! Maaari ba pamilya? 30 days lang yung ano niya, yung visa niya. Ay, tama ba? Huwag ka muna umuwi. Ay, hindi na ako eh. Sana ay maabot ang langit ang iyong mga sana ay masilig. Huwag ka mag-alala. Hindi ko ipipilit sa'yo kahit nalilipa ang isip ko'y torete sa'yo. Ilang gabi pangarap ng tayo'y tinatagpo na parang nagtutula. Naglalamig, nanginginig na ako. Akala ko nung una may bukas ang ganito. Mabuti pang umiwas, pero salamat na rin ang natapos. Mating kembot naman dyan. Wala mo ba? Ipipilit sa'yo kahit na nilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Torete, torete, torete ako. Torete, Ay, sino ba yun? torete ako. Ayan. 6 weeks ba yan? Side view kami dito. Pakita mo. Pakita mo. Ano? Bilis nakita mo. Ayoko! Ganda na lang. Di na makita eh. Oo, di makita. Mayo ka. Ayan. Ayan ang lalabas after 9 months. Ay, hindi. 8 months na, di ba? Uy. Basta patingin. Kuha na. Ang alin? Nakuha mo na? Oo. Patingin? Ayan, Ito o. lang ba? Hindi, video. Ah, Bakit? video? Mga ba? Bilis, pakita mo na chan mo. Nakakainis. Ano ka ba? Tayo-tayo lang yan. Baby, awag ka muna lalabas dyan. Maghintay ka muna ng 8 months. Oo, maghintay ka muna ng 8 months. Lucky charm. Oo nga eh. Bigla siyang Lucky lumaki. charm. Maliit pa yan. Talagang ayaw na. Sino ba ng anak ko? Para pigilin ka. Ang galing mo. Namimiss ka. Namimiss ka. Pwede niyo. Ay, may makasa.
ko. Ano nagparin ng kanin ako? O, yan. Sino na kumakain?